DJ Rapati ko second last planet. Shoutouts kayo, gusto ba grabe nga, na po may iba. Kunya, unfinished business, medyo mart sa battle nila. But before that, sa kabidalas battle, akin yung paminahon. Kaso DJ Rapati ko, Streak or Threat, shoutouts kaya lang asa. And KDC, make some fucking noise, man. Yeah! Yeah! But MC Mar left, introduce yourself. Magbabalik. But MC Mar right, feeling old itself. Barista, Rhyme Squad. Si PG. May dogs toast coin, barista. Pero yung gusto nga mauna, siya. So, Yo! Jess, let's go! Yo! Aisad! Maligayang pagbabalik! Dakop na ang swirtris, kaya battle na ulit! Yung pangit ang hit, o kang piling malupit! Nangangayayat yung suwang mo para kang anemic na incheck. Sobrang basic dito ni Aisad. Para lang ako ng pudrit sa liblib ng binirito na danggit. Sabay kamot sa puwet! Shit! Balik tayo kay Mr. Mamang Tatsulok. Siguro nung nagsisix yung nanay at tatay mo, pareho silang tulog. Tulog at hubog. Kaya nang nilabas kayo kung panugatan ng airpot mo kay murag naong tunok. Hulmas mong suwang murag taping na ulok. At balita ko, taken ka na. Utang ina. Pagsusi-susi pa rin kagwang murag agtas mala. Pero seryoso, wala na yung tagabantay sa lagusan. Kaya nakapasok ang mga katulad kong halimaw na naggaling pa sa ibang dimensyon. Kaya kung ikaw ang Lion King ng Cagayan, pues kaya kung mag-food trip ng Leon. Nobela ko'y mas delikado pa sa delikados mong kampon. Bawat letrang isinulat, nagbisto lang pangil ng dragon. Bawat durako ay kagat na sa butong may babaon. Lamang loob mo itatago sa maliit lamang lakahon. At ulo mo ay itatapon ko sa dulo ng balon. Pamilya delikados, pwe! Mga wala mo'y abilidad. Delikado lang mo ugnaong, yun ang totoo realidad. Bitch mo sa taga-iligan, mga pusi nga bangag. Mga halimaw daw mag-rap, itong mga bobo na panggap. Pagsisisihan mo ngayong gabi kung bakit ka sa akin tumapat. Dahil masasaksihan mo kung paano magkatawang-tawang nagising na isdang oro na inyong syudad. Dila ko yung barista. Datang madaanan ko sunog. Mga barak itutumbas ng kilat bala at tulog. Samantalang ikay nagmistulang pamintang durog. Wasak kasakin ay silat lubog pati suwang mo ay tupok. Walang ititira sa'yo, masisinghid lang ng buhok. Kailan ka magsulat? Hindi yung ipapakita mo lang dito yung pagiging bobo mo. Elemento ng dagat. Kailan pala karoon ng elemento ng dagat ang ina mo? May nalalaman ka pang high tide at ipo-ipoy. Hindi naman yun elements. Ang tawag dun gravitational force from damon at geologic processes. Science! At nung sinubukan niya mag-multi, sinigaw ni Gago, Black Belter, Undertaker! Tangina, kailan ba na yung Black Belter si Undertaker? Para mo na rin sinabing magkamukha si Sacramento at yung pangit na kalaban sa Power Ranger. Mga linya mo, hindi magkakonekta. Kaya paano mo masasabing pang-atake kung di makatama ng direkta? Kaliwa man o sa kanan, kaya kung humati sa pareha. Kung ito'y tadaaran ng karne, ako yung matadiro dito sa liga. Kaya hindi ka na makakatakas pagkatapos mong maligaw sa gubat ko. How ironic na ikaw yung delikados pero hindi mo kayang takasan ng panganib na nasa harap mo. 10% pa lang to ng lakas ko dahil ang 80% inilaan na sa iba. Pinipigilan ko lang ang sarili ko maging halimaw dahil wala ka ng kwenta tang ina. Kaya natitirang 10% inilaan ko kay Sacramento kung sakali igagantikan niya kunwari. Lulutuin ko kayong dalawa sa higanting kawali kalderetang bombo ang putahe. Ay sad ng pamilya delikados. Laban sa barista mapanganib. Ibang klase itong nilalang na parang Jurek at Super Saiyan na pinagsanib. Ang enerhiya kong taglay ay tumutunaw ng balakid. Chicken lang sa akin itong si Aisa, di ko na kailangan pa magbanik. Dahil kung ang bati ko sa barko, di na namin kailangan pa ng katig. Gets nyo? Chicken, katig ko itong chicken nuggets. Nice! So, let's go! Yo! Check! Barista! Ito ang iyong parte! Kung iwaglit sa isipan mo, ito'y tagtara ng karne. Dandaan sa pagbuhat, pagkat ginto yung napulot. Comebacks, not real. Pero ako ang yung bangungot. Di ako nakakalimot kung paano pumatay at pumaslang. Tandaan, delikado ang patalim pag kinakalawang. Ako'y mula sa underground. Nabuhay sa underground. Pamamatay sa underground, ngunit hindi ako caveman. Para mo lang sinabing hindi magaling sa libro ng Cleveland. Pero hindi yan basihan para di kita gilitan. Ako'y bumalik sa pinanggalingan, kaya wag mo akong pagtripan. Wala nang sisihan, damay na ang sibilyan. Dadaanak ng dugo, kaya Red Cross bilisan. Nagkamali ka ng kinagat, ito yukbo ng genocide.
Isang magsasaka nagipagsabay ng kamay kay Batusay. Wala nang hugas kamay, marami hudas na bay. Ilang ahas na ba ang sa agos sumabay? Sa barko pa sumakay, nang mistulang tao ang galawan. Mga anak ng tupa pero may diablo sa pangalan. Di mo na mapipigilan kung paano sila magsalita. Matamis man naman sana, mapait pa rin pag nalanta. Marami man ang nagbanta, wala akong pakialam. Sabi nga ni Ama, ligtas lang ang may alam. Ano ba yung alam? Dapat ko bang malaman? Dapat ko bang alamin para ako lang ang matamaan? Ako ba ang dahilan ba't ang ibon nagbanggaan? Ang kwento ng sasapawan, parang takbo ng panahon, pero markado pa sa mga bungo ang sulat kamay ko pa noon. Sa aking panahon, lahat sila ay nawaglit. Pasalamat ka barista, dahil tayo magka-bracket. Dahil kung nagkataon, ibabaon kita sa lupa. Ibabalik kita sa panahon na may sungay pa mga tupa. Saksak sa may dura, yan ang aabutin mo. Huwag mong kakalimutan sa pamilya din, pangalay ito. Ano? Nagamon ka ng pabulong? Nagamon ka ng pabulong? Inspirado ka lang, parang si Pilong. Ano raw? Uhaw, sa kasikatan, di makapaghintay. Kaya sa mga event, nagpupupilit kang sumabay. Kaya sa mga bago, alam ko na alam nyo na tayo dito magkapareho. Magkaiba man estilo, pero mas lamang yung may respeto. Maging gagayahin to, ubod ng yabang. Kinagaling mo yan, kaya pala natalo ka sa bata ng murahan. Tapos aangasan mo ko, may tama ka na sa ulo. Lahat ng kaangas sa akin barista, umuwi na walang ulo. Di ako nagretiro. Nawala yung panahon ay nawala. Naputol yung sungay na hindi pa ako handa. Parang Soto Brothers sa Espularium na kanta. Hindi ako handa. Pero sa ibang banda, shout out sa Ray Michael. May bago silang kanta. Ang ina, si Forex lang yung nagdadala. Pero may iba. Ano pinagyayabang mo? Bukod sa mayabang ka. Ano mo ba yung ayaw ko sa'yo? Sip-sip ka sa liga, balimbing ka sa dibisyon. Sip-sip ka sa liga, balimbing ka sa dibisyon. Sip-sip ka sa liga, balimbing ka sa dibisyon. Sir, Ligtas daw ang may alam. Hindi patay ka na ngayon. Dahil kung talagang hitik ka sa kaalaman, bakit pa kita inabutan sa pugon? Yo, binuka ko na yung utak mo at sapilit ang hinati. Nakadetalye na sa kabilang buhay ang bawat kwento ng pangyayari. Asintado pa sa butas at sobrang swabe ng atake. Madugo ang bawat hatak mo ng patalim na parang iniyot na puki ng babae. Napag-iwanan ka na sa liga, bakit di mo tanggapin? Leftover MC na lang to ng rap batikos, patapon na iskwateng. Kaya ang pagiging magaling ay di mo pwedeng maangkin. Tinapat ka lang naman nila sa akin ngayong gabi para ipalapas sa pating. Nawala kang chimpanzee, bumalik ka na matching. At kahit balikan man natin ang mga previous battle mo, supot ka pa rin. Kaya nga hindi ka pwedeng pandayo dahil hindi mo kayo magambag ng panalo. Kung isasama to sa bracket ng Cagayan, talo na panigurado. Kaya ang kapal na mukha mo para makipagsiksikan pa dito. Kung naging NBA lang yung liga, matagal ka nang pinaritiro. Yo, kaya inaabangan ng bawat idudura ko na linya na para bang bagong bukas ng tindahan. Mga kalaban, pila-pila, mga letra, gilinyahan. Bigyat ng pare, di masukat, ito'y sumisira ng timbangan. Knockout artist to sa rap debate, literal na full in line ng kalaban. Kaya halimaw ng pamilya di, na kung tawagin na Dil Devil, fuck you ka Dil Devil, hindi ako nakikipaggaguhan. Walang hali-hali mo sa barista ko, nagwawalang bulkan. Imperyo ko'y impyerno, kapangyarihan mong taglay, ako ang pinagmulan. Mga hali-hali mo umano sa battle, ginawa ko lamang laruan. Yung kinakatakutan, yung kamatayan is lamang sa aking utusan. Para mo lang nilabanan ng Kraken at si Poseidon sa gitna ng karagatan. Yo, dahil ako'y pinagsamang disgrasya at trahedya na taglay ang mata ng bagyo. Bawat lakas ko'y di masukat. Lakas ko'y di masukat, bawat buga ko'y tumutuno ng abo. Ambon ng sakit tong si Aisad na naligaw sa harap ko. Wasak tong ambon sa harap niyo at gagawin kong ulan yung dugo mo. Na parabang sinalanta ang Cagayan ng aftershock at super typhoon na sa'yo lang nakasentro.
Dahil kapangyarihan ko'y di masukat. Bigat ng baray, di mabuhat. Mga panulat ko'y sumusugat ng panugat at ito'y pangmulat ng pangmulat. Kaya kung ikay kinain na ng sistema, ako'y lumalamo ng sistema. Sumalungat ako sa agos ng panahon para maging balanse lang sa gera. Hindi ako katulad mo na nakikigaya lang ng estilo para makapangalan ng saliga. Nilunod ka ng sarili mong lalim dahil hindi ikaw yun. Sabay lang kasi sa uso itong bobo na patay gutom sa atensyon. Bumabatil ka lang dito para lang makilala. Ako lumalaban ako dito dahil gusto ko magbigay ng respeto at sulit na suporta. Kaya sabihin mo kung sino sa ating dalawa ang may naiambag na sa eksena. Limaliman lang ko sa battle. Minsan na may umaastang na talino. Nagpapanggap na halimaw sa eksena. Halatang balakid ang konsepto. Oo, matagal na kitang nabisto. Na peke ang pagiging beast mo. Wala kang angking galing dahil hindi ka naman the beast, bro. Isa ka lang mababang uri ng halimaw na itinapat sa akin bilang sakripisyo. Isa ka lang ordinaryong tupa na inialay sa paglapag ni Kristo. Iwan mo isipin na mas angat ka pa sa akin dahil talampakan lang kita. Hindi tayo magkapantay dahil talampakan lang kita at kahit kailan hindi mo ko mahihigitan dahil talampakan lang kita. Korte na mukha mo ay paalitir lang, talampakan lang kita. Time! Nakakaasar ka na! Pero di kita papatulan! Lalong hindi ka tinik o bara sa lalamunan! Isang par sa iyong muka! Hindi puro angas ang basihan sa alkapela! Dapat may puso ka sa laro! Yan ang sandatang pambira! Di mo nakuha yung pundo ko! Alibasa, desperado! Yan ba iyaharap mo sa akin sa 2 taon? Ang laki ng iyong ulo! Bueno! May babagsak na sa level mo! Subukan mo kung pigilan. Ayoko magpigil, bro! Ayoko magpigil, bro! Madami kayong utang at karagdagang singil to! Tirisbak ng pamilya di! Di buong pwersa ko! Kung ikatlo sa ika-4, sarado na libro! Talasan ng pandinig, baka maligaw ka sa lugar ko! Hindi mo mabate, dito yung portal sa silid ko! Pinatay kita sa ilalim, kaya welcome sa mundo ko! Kung rebelding suwail, hiniral sa mahina, kaya pagiging sibilan mo, huwag mong dalhin sa gira. Pasaway kang bata ka, dapat sa'yo, disiplina. Kami ang tunay na rookie at singit ka lang sa eksena. Singit ka lang sa eksena. Ano, barista, lapas tenga ang bagwis, ito'y kalibre ng barel, kaya malabong magdaplis. And please, don't play smart at marunong ka mag-Ingles. Ka marunong kumain, alam mo lang mag-digest. Pag puro bala, dapat para. Pariwan to no, pero iba ang tama. Kaya bata, saksak mo sa baga. Ito'y sakit ng tao na iyong namana. Ang kasikatan may sikreto, parang logo ng Prada. Pero kinang hindi makita sa bulang na tala. Ay! Sa taas-tasan, sa himbayan, katong bituin pinaikot. Kala ko, giant, aking nilapitan. Sabi ko, sayang, nakita ko yung drawing, super saiyan. May tao ba sa kawayan? Walang larawan. Madalas kong madinig ang mga tawanan. Pero seryoso, kung inyong asahan. Ako'y tagalinis ng dumi, parang basahan. Sige, apakan at unawain. Ako'y laso na't hindi pwedeng pagkain. Ano, mahangin? Sangre, amihan? Kantado? Tarantado? Wala akong nakitang diwata sa aking kwarto. Ito'y impyerno at ikaw ang sakripisyo. Espiritual mo'y pulit-pulit, parang tisyo. Pakyo. Sabi na kitang daliri. Alam mo lang kinain, buro. Buong karton ang masabi. Pagkatapos, anyari, karate, Bruce Lee, Jackie Chan. Ano ba yan? Wala na bang maisip? Puro patawa. Para mo lang sinabi ng sasapatos ang palaga. Di ako natutuwa sa estilo mo. Ang nakapela ay tula at hindi biro. Sige, tumawa ka. Talagang KO. Corny yung jokes mo. Bayad ko, piso. Sige, tawa lang. Ito yung impyerno. Papagsakan kita ng apoy. Mulabol kang mayon. Hindi ito circus, pero akong bala sa kanyon. Tigre, laban sa leon. Pangil sa pangil.
kamay sa kamay, paa sa paa, mata sa mata. Sige, subukan mo ko nang mapatay kita! Oh, shit. Wait lang. Yo! Sundalo sa gera? Nagpapatawa ka ba, pre? Ika magkailan nga nag-post ka na nga sa Facebook na MAG, mag-trending unta ni. Yo! Yo! Battle, natukhang, balik. Di battle, napildi. Di gahi. Di battle, mapildi. Mayari! Gusto mong lumingon sa pinanggalingan, pero nagkamali ka ng nilingon. Maling pintuan ang binuksan, ito'y silid. Katay ng kampon, nagkamali ka ng direksyon, hindi sumang-ayon ang panahon. Bubulabugin ko ang noon at wawasakin ko ang ngayon. Nang sa ganun wala ka ng pupuntahan at babalikan, literal na tatanda kang paurong. Kaya bumalik tayo sa nakaraan. Yung matagal mo ng katanungan ay bibigyan ko ng kasagutan. Nang sa ganun maliwanagan tong bobo na matagal na naghahanap ng katotohanan. Real talk! Una pa lang gusto ka na nilang ipayari tang ina. Kaya tinapat ka nila ni Didel. O tinalo ka ni Didel pero hindi ka napuruhan ng gusto kasi si Didel sukot pa. Kaya para siguradong patay ka, sa taga-iligan ipinain ka nila. Yung tuon to battle nyo, sit up yun matagal na. Damay lang dun si Sacramento sa pagiging bubo mo tanga dahil tuon to na ngayong laban nyo, nawawala ka pa. Tuunto na nga yung laban nyo, nawawala ka pa. Pasalamat ka lang talaga dahil hindi kayo sineryoso ni Dax at ni Trexda. Malaking sampal yun sa inyo na kayo yung kalaban nila ng gabing yun. Pero ang atensyon mga kabatil nyo, na kay Pupuda at Mista. At binaliwala na nga ang dalawang ugok na to, pinalo pa sila. Kaya si Sacramento nadala na. Suko na siya sa'yo. Suko na siya kaayo, walang ka nakahibaw. Kaya nung binigyan kayo ulit ng tuon-to sa hinampa kayo letra, pinabayaan ka niya bro. Kaya imbis na iligtas ka mula sa kapahamakan, mas pinili na lang niyang magtago. Dahil alam niyang ipapain lang kayo ulit, pero hindi na malayan ni Abno. Inalalayan ka ng presidente gamit ng mga barang pabiro. Kaya barang pabiro. Hinayaan ka ng lapalapain sa 063, kaya yung pag-uwi mo madugo. Kaya ngayon alam mo na ang buong katotohanan, umalis ka na dito. At congrats kay Stifler Moreno dahil sa huli, naging successful din ang plano. Matagal ka ng patay, kaya hindi ako naparito para makipag-compete. Nandito ako sa harap mo para ikaw ay i-cremate. Sarap debate like fresh on death, ihipan ng abo like whistle shit, sisingutin ko ang literal like I'm doping great. Kakamayin ko ang abo, creating a landscape pic na parang si Sandmaster sa PGT. Abo mo ang gagawin kong abstract, ganun ako gumawa ng artist sketch. Alam ko naguguluhan na itong manyak na to, kaya libog ka na. Yung estilo mong hindi nakakatuwa, literal na nakakatawa. At kaya ang pagiging magaling ay naging karamdaman mo na. At ang lunas ng sasakit mong yan ay mga barakundala dahil magiging magaling ka lang naman pag giniling kita. Yo, sa sobrang linaw ng bars, naiintindihan pa rin ng marami kahit hindi sila nakikinig na maigi. Alam natin ang masama ang pumatay pero nagagawa ko ng mabuti. Sa kakahanap mo sa akin ng anggulo, ako na mismo ang bibigay ng away. Dahil sa kakasilip mo sa katauhan ko, nakita mo sa katauhan ko ang kabaliktaran ng salitang away. Yun ang literal na yawa. Bars, tatay! Yawa bars! Yo! Kaya anong pa naman ang pagiging ISAD mo kung ibig sabihin lang ng pangalan mo ay pangsukat ng lakas? Search nyo sa Google. ISAD, pangsukat lang ng lakas. Paano mo masasukat ang barista kung nasa pinakamataas na naantas? Katakoy di formal, gamit ko'y sulating pangwakas na siyang magbibigay sa'yo ng 56 na laslas. Sa liig at sa pulso, pati internal mo tabas gamit aking talas at lakas. Nagkamali ka na sinukat na lagusan ako'y pintuan palabas. Gawas! Time! Isaac! Yo! Dumayo ka para sa akin. Maraming salamat. Sabi mo sa GC, ikaw ang pinakamahina at ikaw ay magkakalat. Bakit? Hindi ka ba sapat? Ikaw mismo nagsabi. Kung ganon, puro basura yung dala na puno ng tae. Basura yung dala na puno ng tae. Yo. Inaamin ko. Hindi ako naghanda sa'yo. Pero, tandaan mo to, yung pag-sit up mo sa akin, tangina. Reresbakan kita, tangina ka.
Time. May isa bakit mas Yeah. As of TG, Rap Patikos, itong may pati, eye-opener battle sa inyo. Harap sa guys. Before that, Barista versus Aizan. So, madikit na laban, pero kailangan na rin judge. 5-0 para kayo. Paminawa ang judging. Good luck, judges. Come on, explain. James 016 Malaya sa Bad Boys and South Carolina sa Vista versus Aizan. Round 1 and 2, tie talaga sila. Hindi ko makapili kung sinong panalo sa kanila. Pero sa round 3, nag-stumble si Aizan. Round 3 ay Barista. So, Barista. Gators Night, 063. Kaya. Grabe kalisod i-judge nga battle. Wala lang, choke lang si Aizan. Patay, pabuang ang judges kung saan lang pag-judge. Kaya yun na, sa round 1, grabe ka nito tangi boy ani Barista. Yang i-combine ang jokes o kang pagpalalom underground. Grabe ka choy, yun sa niya pag-mix. Dahil kang konpod kang Aizan, dito palaulumay. Pinabalakid. Gahi kay bay. Basta minsan tarawalan yung battle. Tapos, kuhan, moto nga sa round 3, wala na. Putol naman gud, wala punches. Dili man basa ng choke or starter, pero wala naman gud siya na punch na to. Klaro na yun kayo, nga daog yung si Yawa reaction! Yawa boys! Malingasa, medyo nakakalito yung judging kasi si Barista meron siyang bars, wordplay, rhyme scheme, tapos yung angle niya, waksas. Parang tinira niya yung style ni Aizan, so dapat kanya yung round 1, sobrang effective niya nagawa. Dapat kanya yung round 1, nandun lahat sa round 1 niya kumbaga. Kaso, pag spit pa rin ni Aizan, nakain niya pa rin yung nalaman niya kumbaga, na nangibabaw pa rin siya sa crowd, hindi mo ma-explain. So, dapat parang gusto ko ibigay sa normal standards kay Barista yun, pero nabigay ko kay Aizan. Sa round 2 rin, parang ganun ulit yung style ni Barista na dapat pag spit ni Aizan sa ginawa ni Barista, yung rhyme scheme yung wala nang dating, pero tuwing round ni Aizan, nalalaman pa rin yung aura, kanya pa rin yung crowd. Kaso syempre sa round 3, hindi naman pwedeng ibigay yung panalo na nag-underperform. Kaya ang judging ko, Barista. Woo!